mga pasayan yan, saniyan sa rin yung half Filipino, half Filipina ending. Ang kulog na. For today's video, mag-solo travel sa rin yung yan, no? And I'm flying to Singapore! Ang rason jud nga nang mularga ko sa Singapore, mga pasayan yan, kina-curious jud ko kung unsa jud ang naa sa Singapore. Kaya among mayor manggod diri sa Cebu City, gana jud siya kapihon ang Singapore. So mag-Singapore-like na kunomi. And touchdown Singapore na make sure ko sa airport, mga pasayan yan. Kaya dinan mo kinanglan magatubang og immigration para interviewon ka. So ikaw na magbaningkamot dira og process sa imong mga documents. And dito pala ako natulog for 1 week diri sa Singapore, mga pasayan yan. Diri ko nagstay sa Galaxy Pod diri sa Chinatown sa Moss Street. O diba, marakog na sa spaceship sa akong katulgan. Capsule hotel na siya, mga pasayan yan. No, wala naman ko'y problema sa akong accommodation. Vega naman sa siya, komportable naman akong pagpuyo diri for 1 week. Pero first time dyan na ako nga nibayad og lapas 10,000 para sa accommodation, mga pasayan yan. So anyway, na free pa coffee diri og tea kung ganun ka mag-inom-inom, free sa ng tubig. And then mani among shared bathroom. O diba, dako na kay siya, diri may malibang, diri may mga ligo. So nasa sila yung lobby kung diin pwede kang magtrabaho. Anyway, sa akong first official day sa paglaro-laro diri sa Singapore, mga pasayan yan, nag-uwan dyan siya, no? Sugi-sugi siya kong uwan. Something I'm missing sa Cebu, kaya Cebu, no, wadyo ito big. Pero laban punta sa atong pag-explore ang beautiful country. And for my first meal, ato din kong lawpasat, no, para mukhaon og chicken rice. And ako yung napagtanto, mga pasayan niya, sa rason kung bakit matagal ang lifespan ng mga Singaporeans. Kasi hindi sila mahilig sa parat-parat na pagkaon. Pag uman ako paniod to, ako din gituyok ang Chinatown. And na-amaze ko sa ilang mga murals o mga buildings nila. Kaya ilang na preserve, mga pasayan yan. And then ako din gitry ang ilang sikat kayo nga kaya toast, mga pasayan yan. Kining kaya toast, modyo ni ang usual nga gina-prepare sa mga Singaporeans sa ilang pamahaw. So kini siya na malasado nga itlog, na toasted bread, butter, kaya jam o kape. Abi na kung kanang bidli ni siya, luod siya, mga pasayan yes, pero lamig jud siya. Paghapon ana ni hunong ng uwan, so mao nang naka-decide ko nga moadto ko sa Merlion Park and wak sing lala na sa dali yung iyaan, no. And amazed ko sa ilang mga buildings diri, mga pasayan yan, kay naay mga garden. Dagan pa jud kay slag mga park, and nindot kay ilang mga park diri, mga pasayan yan, kay dagan kay mga kahoy di para sa Cebu mo ato kag park mura kagasan baiting. Finally naabot na jud daw yung iyaan diri sa Merlion Park. Na amazed ko, mga pasayan yan. I'm so proud of myself. Kay kanian to sa TikTok na ba din ako makita sa mga pictures ng mga building nga. And now nanadyo ko diri. So sa mga tao dira nung nga nag-ingon nga dato ko kasi kung travel, sulti lang tamo, no, di ko dato. Di mo kinahanglan nga mahimong dato para maka-travel. Pangutang. Pangutang oy para maka-travel ka, basta siguraduhan lang nga good payer ka para sa sunod ni mga laag nagyapon kay makautangan. Anyway, nibalik na sa kuglaw pasat, mga pasayan yan, no, para manihapon. Asado alas 7 na ni sa gabi, pero hayag gihapon. Amazing. One of the best things about Singapore is their hawker center culture. Usually diri mo kaon ng mga tao, mga pasayan yan, kay mas makatipid sila compared sa restaurant, pero mahal hapon siya, mga pasayan yan. Kaya kung budget, no, per day para sa pagkaon, almost 1K. Pero expected na siya, mga pasayan yan, kay Singapore is one of the most expensive cities. Taas silang cost of living kung imong basyan kay ang imong sweldo sa Pilipinas. And diri mga disiplinado ang mga tao. Kung mukaon ka sa gawas, ikay manghipos sa imong kinanan, kay kung di ka manghipos na ay multa. Anyway, I hope nag-enjoy mo sa akong first day diri sa Singapore, mga pasayan yan. Always remember that learning to love yourself is the greatest love of all.